So, grabe yung lakas ng ulan ngayon. Alas 11 na ng gabi, no? Nakuha na mag-overflow dito. Ayan. Simula doon, mapaw na. Tapos, lumabas na rito. Itong mga emergency drainage ko, hindi na rin kinakaya. Kasi masyado na mataas yung tubig sa labas. Ayan guys, oh. Dito lang yung Japet, maglalabas. Ayan, oh. Halos mapalik na sa gutter namin. So, overflow na yung kanal. Hindi na kayang ilabas. So, pa yung isang emergency drainage ko, ayan, oh. Halos napupuno na siya. Ay, nako. Sobrang lakas ng tubig na bumuhos ngayon. Grabe. Tagal-tagal yung ulan na to, ah. Halos mapanik siya sa garahe ko. Parang dagat na yung Ayan guys. Papanik na, oh. Papanik na yung tubig. Oh, yun yung daanan doon. Ayan guys, no? Sa ating video. Tingnan nyo, ayan, no? Halos mapuno na yung kanal. Papanik na sa aking buti na lang mataas ang aking garahe. Sinadya ko talaga itong taasan dahil alam ko na pag umuulan ng sobrang lakas ng tubig, sobrang dami ng volume ng tubig, binabaha talaga rito. Di ba kita? Wow. Ayan yung paligid, oh. At least ngayon luminahin na, mintura. Hindi na ganun kalakas kaya gaya ng kanina. Pasok na, Japet, pasok. Pero yung overflow na nanggagaling sa kabilang kabilang gate, pumapasok na rito. Ayan guys, oh. Emergency drainage ko. Napupuno na. Naglabas na yung mga kukuratsa. At si Irene, ayun, nag-spray, oh. Wala kang protection sa ilong mo rin. Malangap na yan. Ay, salamat. Medyo minahina na yung ulan, no? Grabe. Pinasok kami ng tubig. Pero okay na to, kaya sa baha. Na totally baha pa to sa akin. Oo, dun, oh. Halos kapanik na rito, oh. Tingnan mo. Tingnan mo rin, no? Ayan, no? Gusto nang pumasok yung tubig. Ay, huwag ka ba? Kumukulog. Sarado mo rin yan. Sarado mo lang. O, Choy, okay ka lang, Choy? Na, okay ka lang? Nakakuha ka ng pwesto mo, no? Yan. Ikaw, Pet, maghanap ka ng pwesto mo. Yan, nasa mo na yun. Kuning. Paano yung mukha mong main, ha? Sus, Mario. Wala ka ng boses.